ang telas ang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang Nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw sa Miyerkules Petsa 20 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Ikatatlong adlaw sa Miyerkules sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupod ang inyo alagad si Bombo Erlyn Bayonita. Tani kita hasta las 7 ang takna sa mga aga. Tudulong sa inyo sa dugang mga balita lokal, mga nabalaga sa ato ni mga police station sa diri sa may syudad sa Bacolod, kalagi pa na sa may probinsya sa Negros Occidental. Doon na to na makadali ang pilahaya sa mga nag-apply para nga magaparehistro agad nga makaboto sa May 9 na 2022 elections dira sa may Robinson sa place sa Bacolod diri sa may area sa barangay Mandalagan because sa dira naman ang satellite registration center. Sa Piakalinya with Bombo Carla may defensor. Bombo Carla sa report. Come in. Yes, Bombo Erlyn, so matawhay ang pagpilahay diri subong nga kaaga diri sa may Robinson's Place sa Bombo Erlyn. So sa diri naman subong no ang satellite registration sa Comelec Bombo Erlyn. So sa unang adlaw diri sa may area sa Robinson so far okay man Bombo Erlyn, bali nalibot na ini sa mga nagapila ini ang area sa Robinson's Bombo Erlyn. So dugay-dugay magpanghatag naman sa numero ang Comelec Bombo Erlyn ang makita diri nato na mayuman kay ti aga pa no ang kapulisan ang city legal kag ang task force disiplina nga yari diri so mayara man diri sa mga guards ang rob so far wala man sa nga pagdinasokaan na diri aga natabo Bombo Erlyn o kon ang pagdinumok sa nga mga maparehistro Bombo Erlyn ti suno man kaya past 4 AM naman no Bombo Carl ang pilahay dira. So, Yes. Tapos ang ato nga curfew hours. Yes, Bombo Erlyn. So 4 AM nagapadulong na diri ang magaparehistro Bombo Erlyn. So exact gid nga 4 AM nagdamo gid ang mga padulong diri Bombo Erlyn. Ang iban nangita na lang naman sang ila sini nga pala naguan Bombo Erlyn kiti ko nga Meron sa likod mo ganyo nga nagpatuyo-tuyo. Agad siyempre kagahon na kapabala Bombo Carl nagpila. So maintindihan na gid naton but okay lang na dira kay bisan magpulo panalithi or mag-ulan may panilungan may ano sila may Yes. panilungan na sila. So Yes. inang mamalabala ang aton sa mga kauturan and kuan gidjay pwede ka pa makapulupungko mo samtang amo gid nagahulat. Yes, Bombo Erlyn sakto gid na no malapad ang area may atop. So hindi sila mabasa sa ulan kung mag-ulan magid Bombo Erlyn. So far ti kagaina nagapanalithiti ang iban diri may mga balon man nga payong at least bala kompleto ini sila may tubig may payong naka-face shield kag naka-face mask para at least no mangin safe man sila sa ila sini nga pagpila Bombo Erlyn. Sige, thank you again Momo Carl. Yes, Bombo Erlyn, so gikan diri sa Robinson's Place Mall ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Madamang ang salamat kay Bombo Carla may defensor direkta sa may Robinson sa Place sa Bacolod. Naman ang satellite registration center para sa mga gustong makaboto sa 2022 elections nga pati kayo na sa may Mayo 9. Kita kamoya sang kahigayonan because ang ato na sining voter registration is until October 30 kay ang 31 is natuon nga adlaw sang Domingo. Ang pagparehistro is until sa may October 30 banwa. Gina saylo-saylo man ni abi ang ining venue for the satellite registration. Impunto alas 7 na. Yari na ang Bombo Network News. Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita.
Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition 20 sa buwan ng Oktubre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Mga pinakakasuhan ukol sa kunekasyong Parmalee Deal pinangalanan na sa Senado. Sa ating international news, mga kidnappers ng 17 US Christian missionaries humihingi ng $17 million na ransom. Pangulong Rodrigo Duterte naghamon naman ng showdown sa mga senador. Subukan daw na gawing zero yung budget ng Executive Department. Samantala, inisyatibo sa mga pagbabakuna na ilatag na ho ng IATF. Pagpapatupad naman ng alert level system sa labas ng Metro Manila, bahagi yan sa pilot study ng pamahalaan. At hybrid commemorative program para ho sa 77th anniversary ng Leyte Gulf Landing isasagawa ngayong araw sa MacArthur Memorial Park. Sa ating sports balita, si Manny Pacquiao sinampahan ang kaibigan nito dahil umano sa pagkalat ng balita na umatras sa kontrata laban kay UFC champion Conor McGregor. At mamaya mga kabombo, yung mga fans nito, nagsalita na Bombo Jane, ang aktor na si Aljo Rabrenica kaugnay dun sa kontrobersyal na hiwalayan sa kanyang asawa na si Kylie Padilla at umani ito ng samud-saring reaksyon. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Irerekomenda na ng Senate Blue Ribbon Committee ang pagsasampa ng formal na kaso laban kay dating Presidential Advisor Michael Yang, dating Budget Undersecretary Christopher Lloyd Lau, dating PSDBM Chief at gayon din yung si Warren Leong at mga opisyal ng Parmalee Pharmaceutical Corporation kaugnay ho ito ng overprice na COVID-19 medical supply issue. Ayon kay Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, na batay nga sa kanilang partial findings, inirekomenda nila na sampahan ng paglabag sa anti-graft law at fraud sina Lau at Leong, habang graft naman ang isasampa sa mga opisyal ng Parmalee na sina Twinkle Dargani at presidente ng kumpanya, pati na yung kanyang kapatid na treasurer naman ng kumpanya na si Mohit Dargani. Si Director Lincoln Ong na ngayon ay nakakulong diyan sa Senado ay kasama rin sa mga pinakakasuhan, pati na ang opisyal na sinasabing nagtamper o nagutos ng tampering doon sa expiration date ng ilan sa mga medical supply na si Crisel Grace Mago. Ang head naman ng Regulatory Affairs na pinasasampahan na rin ng kaukulang kaso, pati na ang dating PSDBM Inspector na si George Mendoza at gayon din ang PSDBM Inspector na si Marvin Ayan Tangkintik. At nais din ng lupon na sampahan ng kasong fraud at yan ay para dito kina Lau at Leong na kasalukuyan hong overall Deputy Ombudsman. Kasong estapa naman ang isasampa laban kay Mago, Leong at iba pa, habang maaari ding masampahan ng kasong perjury itong si Mago dahil naman sa pagbawi ng kanyang statement sa mga nakalipas na pagkakataon nang ito ho ay magbigay ng testimonya doon naman sa panig ng Kamara. Dahil nga sa kabiguan nila na magsumiti ng mga dokumento na hinihingi ng panel ay pinapakontem naman ang magkapatid na Dargani. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Meron po ako mga finding na partial report. Papakita ko muna sa aking mga kasama at saka po natin ilalabas sa lahat. Ito po ay partial report at ayokong gamitin pa itong mitsa na sabihin tapusin na naman ang investigasyon. Meron muna, marami na po dyan na malalagay. Si Michael Yang, si Christopher Lloyd Lau, ang Parmalee Pharmaceutical Directors and Officers na kasama sila Michael Yang, ang Parmalee Pharmaceutical na si Crisel Grace Mago, Mohit Dargani, Twinkle Dargani, yung mga fraud na piniperpetrate, nito sila Lloyd Lau, sila Warren Leong. Yan po ang preliminaries na nakikita natin or partial report. Yung perjury, false testimony na ginawa nila Michael Yang, Lincoln Ong, Grace Mago, yung falsification of public documents under Article 171 of the Revised Penal Code na ginawa nila Warren Leong at tinulak si George Mendoza at Marvin Tangkintik na sabihin dumating ang produkto samantalang walang dumadating. Hindi pa nila nakita kung ano yung mga produkto na yan. Disobedience to summons. Ayan sila
Lincoln Ong, sila Moy Dargani, Michael Yang at saka si Twinkle Dargani. Violation of Bayanihan to Heal as One Act. Michael Yang, Lincoln Ong, Pharmacy Pharmaceutical, Lincoln Ong, Mohit Dargani, Crystal Grace Mago. Disobedience to summons issued by Congress. Pharmacy Pharmaceutical, Lincoln Ong, Mohit Dargani, Michael Yang, Twinkle Dargani. Ulitin at tinawin po, hindi lang po yung mga yan, pati yung mga accountants, sapagkat yan ay mabibisto natin ngayon. Ulitin at tinawin po ko po ito po ay panimula pa lamang, hindi katapusan po ito. Ito po lang po ang unang yugto ng pagpapanagot ng mga taong nangas, magnakaw sa kaban ng bayan habang nasa gitna tayo ng karimlan ng pandemic. Bahagi po yan ng inisyal na ulat ng Senado, partikular na ng Senate Blue Ribbon Committee na inilahad naman ni Senator Richard Gordon. Bombo International News. Humihingi ng $17 million na ransom ang mga armadong sospek na dumukot sa 17 American at Canadian missionaries sa Haiti. Sinabi ng Justice Minister ng Haiti na si Liz Kittel na mayroong tig $1 million sa bawat ulo na dinukot ng mga grupo na tinawag na Powerful 400 Mawuzu Gang. Magugunitang isinagawa ng mga sospek ang pagdukot sa main road ng Gantier. Kinabilangan ito ng 5 lalaki, 7 babae at 5 bata na ang pinakabata ay 2 taong gulang lamang. Nagtatrabaho ang mga ito sa Christian AIDS Ministries, isang non-profit missionary organization na nakabase sa Ohio, USA. Kasama ang mga Haitian police, ang FBI, para yan sa pagligtas sa mga dinukot na mga biktima. Okay, Bombo, Jane, talagang iba yung panahon ngayon. Ano? Ramdam mo agad kahit umaga pa lamang. Mga kabombo, ganito rin. Ang inyo po bang na-experience kada araw, matindi ang init, tapos bigla-bigla na lamang kung nakakaranas tayo ng mga pag-ulan. Naku, lagot ka talagang bata ka pagka naabutan ho ng ulan. No? Mainam na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa siyang glucan na nagmula ho yan sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults at syrup for kids. Meron din hong 40 variant. Mula rito sa amin o kahit nasa ang lugar ka pa. Magandang balita talaga ang Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, iniulat ng Department of Education na tuloy na ang pilot face-to-face classes sa 30 paaralan ngayong Nobyembre 15. Mula sa 59 na eskwelahang inisyal na pasado para sa pilot face-to-face classes, nasa 30 ang tsak na makapagsagawa nito. Kabilang sa mga participating schools, ang Gutusan Elementary School, Mary B. Perpetua National High School at Sinalugan Elementary School na mula yan sa Masbate. Pasok din ang Mayabay Elementary School, Igsoro Elementary School at Serna Integrated School sa Western Visayas. Sa Region 7 naman, kasama ang Basak Elementary School, Mahanlud Elementary School, Kabagdalan Elementary School, Luyong Baybay Elementary School at ang kaniyang Marcelo Luna National High School, Busay National High School, Pilar National High School, ang Siocon Elementary School, habang sa Region 9 naman ay kasama ang Silo Elementary School, San Vicente Elementary School, Manga National High School, Lala Elementary School, Suminot National High School, Tabina Elementary School at Gipos National High School. Sa Region 10, particularly sa may Lanao del Norte ang Dalama Central Elementary School sa Baroy, Babalay Elementary School sa Bacolod, Napo Elementary School sa Linamon, Masibay sa Nunungan at Tambakon Integrated School sa Magsaysay, Mabanta National High School sa Kauswagan. Habang sa Region 12 naman ay ang Paco National High School at Bato Elementary School sa North Cotabato. Paliwanag pa ni DepEd Assistant Secretary Malcolm Garma, ilan sa dahilan kung bakit umatras sa face-to-face classes ang nasa 29 na eskwelahan ay dahil sa hindi pumayag ang local government unit o kaya ang komunidad at mga magulang. Mayroon din anyang mga lugar na nagkaroon ng pagtaas muli ng COVID-19 cases.
Pagtitiyak naman ito, tuloy-tuloy ang assessment ng Department of Education sa iba pang eskwelahan para makumpleto ang 100 public school participants. Katunayan, mayroon na anyang higit sa 70 ang nakapasa na muli sa kanilang validation na muling isasalang sa mas malalim pang screening ng kagawaran. Samantala, yung Manila LGU ay naghahanda na rin para sa implementasyon ng pilot face-to-face classes. Kahit initially ay hindi pa kasama yung Metro Manila dito sa pagdarausan nitong mga kahalintulad na aktibidad, pero bahagi ng kanilang preparasyon ang mga hakbang na ito. May pag-uulat ang Star FM Manila. Pinaghahandaan na ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang pilot implementation ng face-to-face classes sa lungsod. Sa isinagawang inspeksyon ng pamahalaan lungsod sa pangungunan ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno kasama ang City Engineering Office at City School Division ng Maynila, siniguro na maayos ang magagamitin sa Aurora Quezon Elementary School sa Malate bilang isa sa pinagdadausan ng paunang mga klase. Ang naturang paaralan ay mayroon ng seal of approval mula sa Department of Education o DepEd Central Office. Kada mesa may nakalagay ng acrylic barriers kasama na ang mesa ng mga guro bilang bahagi ng health protocols. Isang estudyante lamang kada mesa ang maaaring pumesto kaya tiyak daw ang kaligtasan ng mga mag-aaral ayon sa lokal na pamahalaan. Sa ngayon, inihahanda na rin ng Maynila ang iba pang paaralan na maaaring pagdausan ng pilot implementation ng face-to-face classes kung magdadagdag pa ang DepEd ng mga paaralan sa lungsod. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Nabada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Best Radio, Bombo. Ang Quezon City Community Vaccination naman, umarangkada na higit 3.4 million doses ng COVID-19 vaccine na iturok na sa mga Quezon citizens habang 96% na ang gumaling sa COVID-19 infection. May impormasyon si Bombo Annalise Soberano. Umarangkada na ang community vaccination ng pamahalang lokal ng Quezon City para maabot ng lungsod ang population protection sa lalong madaling panahon. Ito ay bukod pa sa mga regular vaccination sites tulad ng simbahan, malls, office vaccination, drive-thru sites at home vaccination. Sa community vaccination, ang QC Protectodo Vaccination Team ang dumadayo sa mga bara-barangay upang hindi maantala ang paghahanap buhay ng mga tindera at pedicab drivers. Inilapit ng Quezon City Health Department ang QC Protectodo Vaccination Program sa mga residente ng Sitio San Roque sa Barangay Bagong Pag-asa. Ito ay sa pangunguna ni Dr. Karen C. ng Quezon City Health Department. Nabigyan ng unang dose ng Pfizer COVID-19 vaccine ang mga talipapa vendor, pedicab drivers at mga residente ng komunidad na nais magpabakuna. Ayon kay Dr. C., hindi maiwan ng mga vendor ang kanilang pwesto, kaya't sila na mismo ang naghatid ng bakuna sa kanila. Ito ang pangalawang beses na lumabas sa vaccination site ang team ng Quezon City Health Department para mailapit sa mga Q-citizen. Sa kabuuan, umabot sa 943 ang nabakunahan sa Barangay Bagong Pag-asa. Sa pagpapatuloy naman ng pinalawig na vaccination program ng lungsod, binakunahan sa mga lying-in clinic ang mga buntis na nasa second at third trimester. Bago bakunahan, sumailalim muna ang mga ito sa assessment ng mga doktor ng Quezon City Health Department. Mayroon din silang medical clearance at pumirma sila sa consent form na nagpapatunay na maaari at pumapayag silang magpabakuna. Samantala, umaabot na ngayon sa mahigit 3.4 million doses ng bakuna ang naiturok sa mga Q-citizens. Nasa mahigit 1.8 million o 105.87% ng 1.7 million na target adult population ang partially vaccinated. Sa kabuuan, nasa 1.6 million o 96.66% ng target adult population ang maituturing fully vaccinated. Sa kabilang dako, nasa 96.36 o 168,749 na ang gumaling mula sa COVID-19 infection
infection sa syudad. Ayon sa Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit o CESU, 4,903 ang kumpirmadong active cases mula sa 175,131 na kabuang bilang na nagpositibo sa lungsod. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 15 minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Pinabura ng Department of Justice ang pagpapalabas ng impormasyon hinggil sa detalye ng 52 kaso na kinasuhan na mga pulis na may kinalaman ho sa pagkamatay ng mga sospek sa ilalim ng kampanya kontra sa illegal na droga sa ating bansa. Kabilang sa information table na ilalabas nga ang pangalan ang tungkol ho sa napatay ng mga sospek sa lugar ho at petsa ng kamatayan. Layunin nito na maipaalam sa pamilya ng mga nasawing sospek na dumadaan naman sa proseso ang kanilang investigasyon kaugnay pa rin sa pagkamatay ng mga sospek para matukoy kung may criminal liabilities sa parte ng pulisya at upang mahimok ang testigo o isang individual na may first-hand information na makatulong na maresolba pa ang mga kaso na tumistigo ho ito sa NBI para sa kanilang statement. Kahapon mga kabombo ay isinangguni na ng DOJ ang resulta ng review nito sa drug war cases sa National Bureau of Investigation. Sasailalim pa ho sa karagdagang pagsisiyasat ang naturang mga kaso at case build-up para naman sa posibleng pagsasampa ng criminal charges laban sa mga nagkasalang pulis. Sinabi naman ni Justice Secretary Minardo Guevara na inaasahan ni Pangulong Rodrigo Duterte na magkakaroon ito ng resulta dahil may mga direktiba na ang Chief Executive at ang DOJ pati na ang PNP ay nagsasagawa rin ho ng kanilang mga review ng drug war operation. At hayagang sinabi naman na mananagot sa umiiral na batas ang sino man na mapapatunayang lumabag. Nauna nang inihayag ni Justice Secretary Guevara na may nadiskubring posible na may criminal liabilities sa panig naman ng police officers na sangkot pa rin sa mga kaso na nire-review ng DOJ. Aabot mga kabombo sa 154 na mga pulis ang sangkot dito ho sa 52 kaso ng War on Drugs campaign ng kasalukuyan hong administrasyon at yan ay nagpapatuloy ho, hawak pa rin ng Department of Justice sa panahong ito. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, si Pangulong Duterte naghamon ng showdown sa mga senador. Subukan daw gawing zero ang budget ng Executive Department. Insentibo naman sa mga nagpapabakuna, inilatag ng Interagency Task Force. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, kagabi bago mag-alas 12 ay muling humarap si Pangulong Duterte para sa kanyang Talk to the People at kasama rito yung ilang miyembro ng kanyang gabinete at kung saan ay nagkaroon ng presentasyon sa mga pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 pandemic. At una sa nagbigay ng kanyang report itong si Vaccine Star, Secretary Carlito Galvez Jr. kung saan ay kanyang inihayag na pinag-aralan na ng Interagency Task Force ang mga panukala ng private sector para maikayat pa, mainganyo yung mga individual para magpapakuna laban sa COVID-19. At kabilang sa mga panukala yung pagbibigay ng insentibo sa mga nagpapakuna na ating mga manggagawa. Kabilang na rito yung karapatan o pagbibigay ng karapatan sa kumpanya na hindi mag-hire ng mga empleyado na hindi vaccinated. At ganoon din yung pag-require ng RT-PCR test para sa mga hindi bakunado na mga manggagawa at ito ay babalikatin ng naturang manggagawa. At yung mandatory vaccines para sa mga healthcare workers, school employees, public transport workers, civil servants at mga miyembro ng 4Ps, yung Pantawid Pamilyang Pilipino program. At narito pa ang dagdag na bahagi ng pag-uulat ni Secretary Carlito Galvez Jr. And then yung ito po, itong pinag-usapan po namin ni Sec Anyo, nabigyan po natin ng incentives yung mga nagpapavaccinate
Kasi po nakikita po natin na parang nangyayari po is parang pare-pareho po yung yung mga incentives para sa mga nagba-vaccinate. Ibig sabihin pagka nag-vaccinate po, sila lang po ang pwedeng lumabas. Sila po ang tinatawag natin na sila yung pwedeng mag-dine in at pwede rin po mag-travel at saka po walang restriction. Ganun po ang ginagawa ng Israel na yung mga unvaccinated, every week po sinuswab po sila at yung pag-swab po is yung expense ay doon po charge din po sa mga tao. So yun ang parang ginagawa natin na tinatawag natin na itong mga yung mga vaccination mandates, meaning it will entice most of our unvaccinated to be vaccinated. And then marami po silang ni-recommend pati po yung resettlement metrics for NCR and high vaccination LGUs, yung reopen transport further, reopen school further, at saka po yung strengthen yung healthcare system by having a public-private task force to address the constraints of the healthcare system, especially yung payments po ng PhilHealth. And then they are recommending also, considering that information is the only determinant for decision making, kailangan meron po tayo ng pinaka-robust na tinatawag nating data ecosystem. And we would like to recommend for the appointment of a data science. Muli ay siyempre hindi pinalampas ni Pangulong Rodrigo Duterte yung nagpapatuloy pa rin na investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa di umano ay maanumalyang pagbili ng PPEs mula sa kumpanyang Pharmally. At dito ay nagsasabi ang Pangulong Duterte na wala siyang problema doon sa panukala ng Philippine College of Physicians na dalhin na sa Ombudsman yung naturang usapin para maimbestigahan at makasuhan yung mga posible na sangkot sa korupsyon dito sa usapin na ito. At sinabi pa ng Pangulo na hindi naman criminal investigating body ang Senado. Kaya mas mabuti na dalhin na lamang sa Ombudsman dahil sa tingin niya ay hindi na in aid of legislation ang nangyayari kundi in aid of election. At na ito ang bahagi pa ng pahayag ni Pangulong Duterte. Kasi ngayon, left and right, may makita lang corruption, nandito, corruption. Magandang issue kasi yan kasi election. Yung hindi naman nakaalam masyado o walang alam o alangan yung alam, tapos sumali kayo sa, hindi ninyo alam ang proseso. Now you see the light of day. At the first instance we have said, the Senate is not a criminal investigation body. We are looking for graft, hindi dyan, Ombudsman. It's the prosecutors who will pour over the documents and would tell you that there is a good case to file in court. Otherwise, sabihin sa iyo, i-dismiss natin yan kasi walang ebidensya. But there are some people who keep on hammering that is free campaign exposure. Pero sinabi ko sa inyo, alam ko na, mga tao na may dalawa ang muka dito sa ating gobyerno. Samantala, ito, naghamon si Pangulong Duterte sa mga senadora na subukan nila na bawasan o even tapisan ng 1/3 yung pondong hinihingi ng mga taga-executive department at magkakasubukan daw dahil hindi raw niya ipapa-disburse naman o ipapalabas yung pondo o budget din ng mga mamabatas dahil at the end daw bagamat ang nag-allocate ng pondo ay yung Kongreso, ang executive department pa rin yung may kapangyarihan para magpalabas sa pamagitan ng Department of Budget and Management. Muli, na ito ang bahagi ng paghamon ni Pangulong Duterte. And they threaten to paralyze government. I challenge you, do it. Tingnan mo, subukan mo. Reduce it by 1/3. I challenge you. Huwag kang magtakot, gawin mo. O zero budget mo ang
Office of the President. Sige nga. Gawin mo daw. Bakit? Abot ba yung pera ninyo kung hindi magdaan sa akin? Kung hindi ako mag-release, tit for tat. Kalo nyo, kayo lang marunong. Alam mo dito sa gobyerno, suplado, takutan. Gordon. Sus Mariusep ka. Yeah. Know where you come from. At alamin naman ninyo kung saan kami galing. Kumakain kami ng atay doon sa amin. Totoo. Tanungin mo yung mga military. Yung mga doon, kinakain. May sa iyo takutan lang eh. Walang takutan, diretso mo na. Let's have a showdown. Sige. Mamahusay lang mo kayo sa mga threatening. Let's have a confrontation para tapos na yung hangin mo. Yan ang bahagi pa ng pahayag ni Pangulong Duterte at muli ay kanyang pinapatungkulan itong si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Richard Gordon. Bombo Raymond. Yes, Bombo Dennis. Kala natin ceasefire na sila pero nang pumutok sa Senado yung pagpapasampa na ng kaso may banat din ang Pangulong Rodrigo Duterte. So na-furnish na ba? May kopya na ba sila nung sinasabing mga papakasuhan, lalo't naging malapit din dati kay Pangulong Duterte itong si Michael Yang. Balak pa palang ipa-deport, Bombo Raymond. May specific reaction ba siya doon sa mga hakbang ng Senado? Well, sa ngayon ay wala pa naman at hindi naman kinakailangan pa na bigyan ng kopya si Pangulong Duterte. So usually, ang pagkagaling ng Senado, pwede na nilang i-direct sa Department of Justice o kaya sa Office of the Ombudsman para dyan. So posible ay wala pang kopya ang Pangulong Duterte at wala siyang specific na reaction dito. So in general, yung kanyang lamang napansin, Bombo Dennis, ay yung naging pagbabanta na tapyasan o kaya ay bawasan yung mga ipinapanukala nila na budget for 2022 ng mga executive department mga miyembro ng executive department, Bombo Dennis. May specific ba maliban kay Senator Gordon may specific ba na tinutukoy doon sa budget sapagkat si Senator Gordon nakatuon doon sa investigation ng Blue Ribbon Committee. Pero doon sa issue ng budget, sino naman yung kanyang pinupunterya doon na Bombo Raymond? Wala talagang exclusive, solong-solo yung kanyang patungkol. Kumbaga, pagbuelta ni Pangulong Duterte kay Senador Gordon, Bombo Dennis. So talagang yun lamang yung tinumbok niya na Senador kagabi, Bombo Dennis. Okay. So doon naman sa aspeto ng yung mga development doon sa vaccination na Bombo Raymond na binabanggit naman itong si Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr. Kailan yung kakumpletuhan ng mga bakuna natin para matuloy-tuloy na? Initially, di ba, may mga vaccination na sa mga bata. Pero may mga parating pa ba tayong bakuna within the next couple of weeks, Bombo Raymond? Well, sabi nga ni Secretary Galvez sa kanyang report ay nagpapatuloy yung magandang balita dahil buhos yung pagdating ng mga bulto-bultong mga bakuna ngayong Oktubre hanggang sa Disyembre. So talagang ito yung sinasabi niya na mga incentives ay bahagi ng recalibrated na approach para mas mapalrami pa yung mabakunahan dahil ang target nila ay talagang makamit yung mga 70 to 80% na fully vaccinated na mga lalo na yung mga adult population bago ang halalan para daw mas makakatiyak tayo na mas magiging ligtas yung ating halalan sa darating na May 2022, Bombo Dennis. So yun ang target nila. So marami-rami yung mga panukala ng mga insentibo sa mga lalo na yung mga empleyado na nagpabakuna na at syempre kumbaga parang problemahin din
ng mga hindi pa nagpapabakuna ng mga empleyado dahil mantakin mo yan kung natuloy yun, maaprubahan at may matupad, Bombo Dennis, ay depende magkakaroon ng regular na RT-PCR test at i-shoulder gastusin ito ng empleyado. Doon naman sa mga vaccinated ay meron pa silang para mga incentive o mga bonus at lalo na yung mga pagbiyahe-biyahe. So yung mga vaccinated na ay malaya na raw na makapagbiyahe-biyahe at wala ng restriction. Unlike doon sa mga hindi pa nabakunahan na sila pa rin yung magkaroon ng mga restrictive movements, Bombo Dennis. Okay. Bombo Raymond, final point na lamang siguro. Wala pa bang pinal na direktiba ang Pangulong Rodrigo Duterte? Malapit na yung Todos Los Santos. Tawag na marami dyan, undas, Bombo Raymond. Dahil may mga isasarang sementeryo, pero yung for nationwide scope talaga, Bombo Raymond. Wala pa bang direktiba galing sa Palasyo Malacanang? Well, ang in charge dyan, dito sa Metro Manila, wala nang problema dahil all set na talagang October 29 hanggang November 2 ay sarado yung mga sementeryo. At yung IATF naman ay pinaplansya na nila at posibleng over this time, ay over this week ay maglalabas na sila para naman sa lahat. So yung mga LGU ay for now ay posible na ganun pa rin yung kanilang mga ilalatag or i-adapt pa rin na protocol, Bombo Elmar. Bombo Dennis. At ito nga, mayroong resolution na actually. Nakaligtaan ko lang, may resolution na yung Interagency Task Force na iniulat ni Secretary Anyo ng DILG kagabi at nagmamandato nga na sarado ang lahat ng sementeryo sa October 29 hanggang November 2 para ma-minimize yung risk ng mga tinatawag na super spreader events sa panahon ng Todos Los Santos ngayong araw ng mga patay. So yan ulitin natin, sarado ang lahat ng mga sementeryo sa October 29 hanggang November 2 sa buong bansa, Bombo Dennis. Thank you so much, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza naggulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa iba pa nating malalaking balita dito sa Bombo Network News, mapalad ho tayo, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang dating pangalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, si former Vice President Jejomar Binay sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide, si Bombo Dennis po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang umaga po sa inyo, Vice President. Welcome to the program. Check po natin muli yung linya ni Vice President, ano? Dahil mainam ho, makunan po natin siya ng ilang, mga saloobin hinggil ho dito sa mga pinag-uusapang paksa pa rin sa mga pagkakataong ito. Lalo't tayo ngayon ay panahon po na kailangan na observe natin lahat ng mga bagay-bagay sa ating paligid at yung sitwasyon. No? Kapiling na ho natin muli sa linya si former Vice President Jejomar Binay. Si Bombo Dennis po ito and together with me si Bombo Jane Buna. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga rin sa inyo at sa inyo po mga kababaeng nakikinig sa oras na ito. Vice President, bago ako magpukol ng ilang mga katanungan, bibigyan daan ko muna ang aking partner dito, si Bombo Jane, para sa kanyang mga initial questions. Bombo Jane? Alright, muli, magandang umaga po, Vice President. Magandang umaga, Jane. Magandang umaga. Nag-file po kayo ng inyong candidacy bilang senador sa 2022 elections. Ano po ang dahilan at nagdesisyon kayong tumakbo sa pagka-senador, Vice President? Gusto kong patuloy pa ho ng paglilingkod sa ating mga kababayan at ikabubuti ng ating bansa. Okay. Vice President, ano po ba yung sa tingin po ninyo? Siyempre, yung mga priority dapat ng gobyerno, kayo ho ay naging pangalawang Pangulo ng bansa at marami din po kayong mga tungkulin, lalo na dito po sa syudad ng Makati, Mr. Vice President. Alam ninyo, ang lalo-lalo na sa probinsya, dagdagan pa ho natin ng atensyon ang agricultural sector ho natin, at kapabayaan po natin ang pag-progreso sa mga lalawigan. Pangalawa,
Ngayon, ang ating hinaharap po ngayon ay problema ko sa COVID. At so ito mga hindi pa ako nakapatulog. Ay ako, ang kababayan, napatulog ko kayo. Importante po ito sa ating buhay. Okay, Bombo Jane, may follow-up question ka kay Vice President. Opo, para po sa kabatiran ng lahat, ano po ang kaibahan ninyo sa ibang kandidato, Vice President? Well, ayaw kong ihambing ang sarili ko sa aking mga kababayan. Ang sasabihin ko lamang, ako matagal na naglilingkuran sa pamahalaan. Ilang taon po akong naging mayor ng Makati. Ito ako ng MMDA. So, yan po aking pong uling pero sa inyo gawin pag ako po pasintabi lamang ho, Mr. Vice President, medyo numinipis ho yung signal. Baka ho may mas magandang line of communication tayo masusubukan para tuloy-tuloy yung atin hong pag-uusap. Napaka-importante ho na marinig po natin yung mga sinasabi ng ilan ho sa mga pagpipilian na mga tumatakbo ho sa iba't ibang posisyon sa ating pamahalaan. Katulad ho ni former Vice President. Ngayon ho, kandidato siya sa pagka-senador. Okay na ba uli? Oo. Okay na ba? Okay na tayo? Ayan, malinaw. Okay, 1, 2, 3. Ayan, napakalinaw. Okay. Mr. Vice President, nito pong nakaraang linggo, nag-announce po sina Vice President Leni Robredo, Senator Manny Pacquiao at Senator Panfilo Lacson ng kanilang pagkandidato, pati na yung mga tumatakbo sa kanilang hanay bilang senador. Kasama po kayo doon sa lahat ng line-up. Paano ho umabot sa ganitong marami ang tumutulak sa inyong kandidatura, Mr. Vice President? Marami hong tatawag sa akin, kung marigo, tinato ako para madoktungan po muli yung aking na-umpisang gawin, magawa na ulit yung mga ating ganawa. Mr. Vice President, kung sakasakali naman kayo ho ay papalarin, ano ho yung target po ninyo sa Senado? May specific ba kayong komite na gustong hawakan o maging focus ng inyong atensyon? Lahat po ng komite ko ay ating sasalihan. Pero ang importante ko sa lahat ay yung unang-una na may bagon ho natin pa ang ating ekonomiya at pagundahin ang buhay ng bawat Pilipino. Sa kasalukuyan ho kasi, iba yung sitwasyon dahil we're under pandemic. During the time naman na kayo ho ay nakapwesto bilang Vice Presidente, iba rin naman yung kalagayan ng ating hong bansa. Sa tingin ho ninyo sa kasalukuyan, ano yung initial na pwedeng magawa kahit ng mga ordinaryong tao na katulad ho ng mga sumusuporta po sa inyo, Mr. Vice President? Alam po ninyo, pero unahin muna natin para sa ating bayan, yun kung unan ho natin na ang atin kung agricultural sector, masyadong kulang pa po ng pansin. Kaya ako dapat po pagdagdag po tayo ng oras pag-iintindi doon ho sa pangangalaga sa ating mga lalawigan. How about ho dito sa Metro Manila? Mga supporters po ninyo, nakalipas po ng mga panahon, galing ang karamihan dito sa Kalakhang, Maynila. So, ano ho naman ang inyong magiging payo para ho sa kanila? Commonly, ang mga sinasabi ho natin, para dun sa mga local communities sa mga lalawigan. How about ho dito na highly populated areas, Mr. Vice President?
Sorry sa napagputol-putol po tayo. Ano ho yun ulit? Sorry po. Para naman ho dun sa mga nandito sa Metro Manila, sapagkat yung karamihan po ng inyong supporters, the past elections, ay galing ho dito sa Kalakang, Maynila. Ano naman ho ang inyong nakikitang po pwedeng magawa dito sa ating komunidad na very crowded area dito ho sa Metro Manila? Alam mo ninyo, yun doon ho nagpupunta sa mga lalawigan, akitin pa ho natin ang ating mga kababayan na wala po nila tayo sa mga lalawigan dahil sa nangingailangan ng pansin itong ating mga local governments sa pangangalaga sa ating bansa. Okay. Dito ho sa pagsisimula ng nalalapit ho na kampanya, sana magiging focus po ni Vice President Binay sa inyo pong paglapit sa ating mga kababayan dito ba sa Metro Manila? May mga target areas na kayo sa mga probinsya, Mr. Vice President? Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sinusubukan ho natin na magkaroon ng malinaw na access dito ho kay Vice President Jejomar Binay. Naririnig natin yung kanyang saloobin hingil sa mga bagay-bagay. Ngunit yung signal ho ng kanyang communication device ay atin hong kino-coordinate muna sa mga pagkakataong ito, mga kabombo. Marami pa ho tayo mga balita sa pag-usad ho ng ating mga update pa dito sa Bombo Network News. Kukunin din natin yung iba pang mga balita, lalo na ho dyan sa mga lalawigan. May mga aktibidad ho kahit ho dyan sa Eastern Visayas. Meron ho tayong mga follow-up mamaya hinggil dun sa kanilang mga kaganapan sa naturang probinsya. Leyte Golf Landing Anniversary. Meron ho tayong mga update mula ho sa ating mga kasamahan. Samantala, sa iba pa nating mga balita sa pagkakataong ito, mga kabombo, kuha pa tayo ng report at tungkol ho naman ito sa iba pang mga aspeto. Umaba na ho ng 20,000 ang bilang ng mga contact tracers sa gobyerno matapos ho ang ilang adjustment. At nagtapos na rin ho ang kontrata nila mula sa 115,611 contact tracers ay bumaba na ho ito sa 136,937. Hindi naman binanggit ni Defense Secretary at Chairman ng National Task Force Against COVID-19 na si Secretary Delphine Lorenzana ang iba pang mahakbang na kanilang gagawin. Nasa huling bahagi na ho tayo ng ating pagtatanong kanina kay former Vice President Jejomar Binay. Magiging focus kaya ng kanyang atensyon dito sa Metro Manila o sa mga lalawigan? Balikan natin yung linya ni former Vice President BP Binay. Saan ho ang magiging sentro ng inyong mga aktibidad pampolitika pagsimula ho nitong campaign period, Mr. Vice President? Siyempre unahin ko ang ating mga kababayan sa Mindanao. Bisitahin ko sila sa pamumuhay doon. Bago ako kumuha sa Bisaya at itigil ko dito sa Luzon. Opo, maliban ho sa Mindanao, nakaabang din ho yung mga overseas Filipino workers dito ho sa mga naglalaban-laban sa ating politikan ho. Ano naman ho yung inyong mga naiisip pa na mga hakbang para ho sa kanilang kapakanan, Mr. Vice President? Unang-una na, yun hong mga pamilya nilang naiwan dito, maanuhan natin kung kumusta na ba ho ang kanilang buhay. Pangalawa, kung problema ho natin sa ekonomiya natin, kailangan tayong sama-sama na ayusin ang problemang ito at yun pang problema na hinaharap ng ating bansa. Okay.
Finally, siguro, Mr. Vice President, yung kabuuan naman ng inyo pong saloobin, mensahe para ho sa ating mga taga-subaybay inside and outside the country na nakasubaybay sa atin hong iba't ibang platform ng Bombo Radio Philippines at sa mga himpilan ng Bombo Radio sa iba't ibang bahagi po ng bansa. Go ahead po, Mr. Vice President. Ako ko lamang makalimutan, ang akin hong napapansin, kulang na kulang po ang ating mga health facilities, ang paggamot sa ospital para ho sa mga na-COVID at malaki ho ang gastos na hinaharap nila. Go ahead po, Mr. Vice President. Yun po, at saka lalo na yung mga pangangailangan ng gamot at yung papa-ospital, marami hong dapat po natin tulungan. Siguro taasan natin ang ating budget sa pagtulong sa mga may sakit. Ayun. Sige. Maraming salamat po sa oras na iniukol po ninyo sa Bombo Radio Philippines sa umagang ito. Mr. Vice President, siguro magkausap pa ho tayo ng marami sa iba pang mga pagkakataon pagka may mga aktibidad pa ang inyo pong panig. Mr. Vice President, thank you so much and good morning. Bombo Dennis, sa karangal na tayo magkausap po sa magandang umaga po muli sa mga kampay. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, atin hong nakausap ang dating pangalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Jejomar Jojo Binay. Marami pa tayong mga balita sa ating pagpapatuloy. Have a light and refreshing day with a new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kukuha pa tayo ng update mula ho sa ating mga kasamahan pa dyan sa iba't ibang aktibidad sa paglilibot. Bombo Jane, take it away! Ang Metro Manila Development Authority makikipagpulong sa mga mall operators para sa posibleng extension ng mall operation para yan sa Christmas season. May detalye si Bombo Dave Vincent Pasig. Bombo Dennis, kakausapin ng Metro Manila Development Authority o MMDA yung mga mall operators dito sa Metro Manila hinggil sa posibilidad na palawigin pa yung operations ng mga ito hanggang alas 10 ng o kahit hanggang madaling araw para pa rin ito sa Christmas season. Ayon kay MMDA Chairman Benhur Avalos, katulad ito ng ginawa nila noong nakaraang taon upang sa gayon ay maiwasan na rin yung influx ng tao sa pagdating ng rush hours. Makikiusapan din aniya nila ang mga mall operators na tuwing weekends at kapag mayroong holiday na lamang payagan yung pagkakaroon naman ng mga sale simula sa kalagitnaan ng buwan ng Nobyembre ng kasalukuyang taon hanggang sa Enero 2022. Bukod dyan, pakiusapan din daw ng MMDA yung mga mall operators na kung maaari ay isagawa na lamang tuwing gabi yung kanilang mga deliveries ng mga stocks na kanilang ilalagay para sa paghahanda nila sa darating na Christmas season. Magugunita nga na noong nakaraang linggo ay inaprubahan ng IATF yung rekomendasyon na ilagay ang National Capital Region sa ilalim ng Alert Level 3 simula October 16 hanggang sa October 31. Bombo Davidson, Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pa ho nating balita sa Metro News natin, mga kabombo, may iba pang mga tinutukang balita si Bombo Jobino Galang. Tansyado na ng Department of Interior and Local Government o DILG ang paghahanda sa paggunita ng undas. Sinabi ni DILG Secretary Eduardo Año na gaya nung nakarang taon ay isasara ang lahat ng mga sementeryo mula October 29 hanggang November 2. Ang nasabing hagbang ay para maiwasan na maging super spreader event ang paggunita ng undas na baka maaring pagmulan ng pagkalat ng COVID-19. Maaari lamang na bumisita ang mga tao bago ang October 29 o pagkatapos ng November 2 at limitado lamang ito sa 10 katao kada grupo.
lilimitahan din ng hanggang 30% ang capacity ng bawat sementeryo pero maaring dagdagan ng LGU ng hanggang 50%. May nakatalagang kapulisan sa bawat sementeryo para matiyak na masusunod ang ipinapatupad na minimum health protocols. Sa paggunita naman po ng UNDAS ngayong November 1, ang IATF ay naglabas na ng guidelines na ipasasara ang lahat ng sementeryo, memorial parks, libingan kasama na columbaria mula October 29 hanggang November 2, 2021. Ang ating mga kababayan ay maaaring bumisita sa mga nasabing lugar anumang araw maliban sa nasabing panahon. Nakadagda din sa 30% capacity ang papayagan sa loob ng mga sementeryo at kailangang sumunod sa minimum public health standards. Ito ay ipatutupad ng ating mga LGUs ng Philippine National Police kasama ang mga barangay tanod, barangay public safety officers at mga auxiliary units. Kinakailangan din magpasa ng ordinansa or executive order ng mga LGUs upang ito ay maipatupad ng maayos upang maging ligtas ang ating mga kababayan sa paggunita ng darating na UNDAS. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! 2.2 million naman na halaga ng shabu na sabat sa isang buy-bust operation sa Cebu City. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Cebu. Tungan na ang bagsak ng isang 27 anyos na high-value individual sa Cebu City matapos nitong madakip sa isang buy-bust operation ay kinasahan ng Cebu City Drug Enforcement Unit kagabi. Umabot sa 2.2 million pesos ang halaga ng mga nakuhang hinihinalang shabu galing na mismo sa suspect. Inilala ito ng mga otoridad na si Edra Vinza Panda Baure alias Edrak. Walang trabaho at residente ng barangay Basak San Nicolas sa nasabing lungsod. Napagalaman rin na isang ex-convict si Baure dahil na rin sa illegal na drogas. Samantalang, aabot sa 300 gramos ang timbang sa hinihinalang shabu na nakuha sa suspect at na-recover rin ang 13,000 pesos na buy-bust money. Kakaharapin ngayon ni Baure ang kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, Bombo Earl Padroña para sa Bansang Radyo ng Pilipinas at ang numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, standby ang Bombo Radio Tacloban. Kaugnay ho dyan sa mga aktibidad para ho dito sa pag-commemorate ng mga programa. 77th anniversary na pala ng Leyte Gulf Landing. Ano? At maya-maya ho, may mga update na tayo hinggil ho dyan. Okay, nasa linya na ang Bombo Radio Tacloban. Yes, Bombo Dennis, kasalukuyan dito tayo ngayon sa MacArthur Landing Memorial Park kung saan ngayon nga ay nakahanda na ang buong probinsya ng Leyte sa isasagawang mga aktibidad kaugnay sa ika-77 taong paggunita sa Leyte Gulf Landing dito sa bayan ng Palo, Leyte. At bago naman ito kahapon ay isinagawa naman ng Palo LGU ang reunion for peace commemoration flag raising at wreath-laying ceremony sa Palo Pag-ibig Plaza. At maliban lamang sa mga lokal na opisyal ng Palo LGU at ng probinsya ng Leyte sa nasabing komemerasyon ay dumalo rin kahapon at nakiparte sa nasabing mga aktibidad ang ilang mga ambassador sa Pilipinas ng ibang mga bansa sa pamamagitan ng virtual platforms. At kasama na rito si Australian Ambassador to the Philippines, Stephen Robinson, sa pamamagitan ng pagpapadala rito ng kanyang mensahe kung saan binigyang din ito na sa kabila ng pandemya ay patuloy ang paggunita sa naging kabayanihan ng mga Pilipino at ang mga Australianong tumulong sa paggamit ng kalayaan ng ating bansa. At narito nga, Bombo Dennis, ang bahagi ng kanyang mensahe. Ito, pakinggan natin sana yung pero check muna natin yung linya dyan. Bombo Eden. Sige. Dahil maganda rin, maalala ng ating mga kabataan yung mga pangyayari 77 years ago. Bombo Eden, marami bang tao yung dumadalo dyan? Dahil syempre, under pandemic pa rin tayo, Bombo Eden. Tinawag nila itong commemorative program
sa nagpapatuloy na pandemic kung kaya't limitado lamang ang mga taong pinayagang makadalo dito sa kanilang isasagawang mga activities. Ilang mga veterans lang at mga opisyales dito sa probinsya ng Leyte at yun din inaasahang dadalo ngayon bilang representante ni Pangulong Rodrigo Duterte ngayong araw si Philippine Army Chief Lieutenant General Andres Centino at ang ilang mga recorded messages mula sa mga ambassadors at mga foreign dignitaries ang ipaparinig mamaya sa isasagawang seremonya, Bombo Dennis. How about naman dun sa mga locals dyan, yung mga residente, hanggang saan sila po pwedeng makasaksi dito, Bombo Eden, para doon sa mga nakikinig sa atin na gusto ring mag-join dito sa programa, may hangganan kung hanggang saan at magpaparegister ba sila para maka-witness sila ng mga activities? Yun nga, Bombo Dennis, ay walang pinayagang mga locals dito na makapasok dito mismo sa MacArthur Landing Memorial Park dahil doon pa lang sa entrance ay talagang may checkpoint na at may mga nagbabantay na mga kapulisan at mga sundalo. Ngunit sa live streaming naman, Bombo Dennis, ay po pwedeng makiparte ang ilang mga locals natin dito na gustong manood dito sa isinasagawang seremonya sa ngayon. Okay. Ito, siguro pakinggan na natin yung tinig ni Australian Ambassador para sa kanyang mensahe, Bombo Eden. Mabuhay! I'm Stephen Robinson, the Australian Ambassador to the Philippines. You may recall that last year I spoke of the importance of honouring those who fought in the liberation of the Philippines, despite the challenges of doing so remote. We do so again as the pandemic continues. This year is particularly poignant anniversary of diplomatic relations between Australia and the Philippines. Our shared values of mateship and Bayanihan were clearly evident at the Leyte landing. Some 4,000 Australians fought during the campaign to liberate the Philippines, and 92 of them paid the supreme sacrifice. Yan. Bombo Eden? Ang mensahe ni Australian Ambassador Stephen Robinson sa Bombo Dennis at ilan pa sa mga inaasang magbibigay ng kanilang mga recorded messages ngayon sa isinasagawang seremonya ay ilang mga ambassadors ng Japan, Canada, New Zealand, UK, Great Britain, Northern Ireland at ang embassy rin ng United States of America. At yun nga, Bombo Dennis, para sa kaalaman ng ating mga manonood, sa ngayon dito sa Eastern Visayas ay mayroong 48 living world veterans. Kung nakaraang mga linggo ay nagbigay na nga ng 10,000 pesos na cash assistance ang provincial government dito sa Leyte sa ilang mga World War II veterans sa Eastern Visayas. Sige. Maraming salamat, Bombo Eden. Mag-ingat kayo dyan. At yan ang balita live mula dito sa MacArthur Landing Leyte Memorial Park. Ito si Bombo Eden Tersenyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Bombo Sports News. Sa sampahan ng kampo nitong si Senator Manny Pacquiao ng kasong libelo o cyber libel at estafa laban sa kanyang dating katukatuang na si Jake Hoson dahil ito sa pagpapakalat daw ng mga maling impormasyon. Ayon nga sa legal counsel ni Senator Manny Pacquiao na si Attorney Nikki De Vega na inihahanda na nila ang kaso laban kay Hoson. Dagdag pa ni De Vega na hindi nagustuhan ni Pacquiao ang pagpapakalat ng mga maling balita at impormasyon itong si Hoson. Base kasi sa alegasyon nitong mga pahayag nitong si Hoson na humihiling daw itong si Pacquiao ng 165 million pesos sa Paradigm Sports para ma-formalize ang paghaharap nila nitong si Conor McGregor. Hindi natuloy ang nasabing laban at nagsampa ng kaso ang naturang kumpanya dahil may pinili daw ni Senator Pacquiao na ayusin ang laban kay Errol Spence kahit na inaayos na nila ang laban kay 4th Division Champion Mikey Garcia. Maring pinabulaan na naman ang kampo ni Pacquiao ang aligasyon na ito nitong si Hoson. Bombo Entertainment News. Nagsalita na ang actor na si Aljur Abrinica sa hiwalayan nila ng asawang si Kylie Padilla. Sa kanyang social media ay nanawagan ng aktor kay Kylie na
sabihin ang katotohanan sa publiko. Hinikayat nito ang asawa na sabihin kung sino ang nagloko sa kanilang relasyon at sumira sa kanilang pamilya. Paliwanag nito na pinili niya noon na manahimik dahil sa kasunduan na huwag magsalita sa publiko. Sa panig naman ng aktres ay nagpost na lamang ito sa kanyang Instagram na isang quote na tila tumutuligsa pa rin sa pahayag ng aktor. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo magtapos sa ating Bombo Network News, ang Bombo Radio Philippines nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 66 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo